Magandang araw po. Kayo po ba yung bagong lipat sa tabi namin? Oo, kami nga. Ako nga po pala si Ruby. Ako naman si Manny. Nakita ko po pala kanina yung kasama niyong babae sa labas. Ah, si Mera? Opo. Bata pa siya, no? Mabuti at dito po kayo nangupahan. Oo. Gusto kasi ni Mera dito. Ah, ganun po ba? Kaya kung anong gusto niya, susundin ko. Ako, spoiled pala siya sa inyo. Oo naman. Lahat ang gusto niya, binibigay ko. Ang sarap ng pagkain doon. Kaya nga, nabusog din ako. Balik po tayo ulit doon sa susunod. O sige, Sila yata yung bagong lipat sa kabilang bahay. Mukhang matanda na yung lalaki. Yun ba yung asawa niya? Mukhang bata pa. tara, uwi na tayo. Sige. Mayaman siguro yung lalaki. Kaya pinatulan ng babae. Swerte naman ng lalaki. Nakabingwit pa ng bata. Mare! O Mare, saan ka galing? Diyan lang, nagpahangin lang. Ang init kasi sa bahay eh. Maupo ka muna. Ano nang balita, Mare? May bago kasi tayong kapitbahay dyan. Talaga, Mare? Oo, Mare. At alam mo ba, Ano yun, Mare? pinaalis yung dating nangungupahan dyan. Ha? Bakit naman? Ang balita, may ibang babae daw yung asawa niya. Tapos, yung babae, may lalaki din. Ganun ba? Paano mo nalaman? Kasi, lagi ko sila nakikita. Nag-aaway parate. Baka naman hindi totoo. Malay natin, totoo. Aaminin ba nung babae na may lalaki siya? Ikaw talaga, Maring Ruby? Tapos, lagi pang umaalis yung babae. Nakikita ko. Baka naman nagtatrabaho lang siya. Hindi ko alam. Malay natin, di ba? Ikaw talaga, Maring Ruby. Tamang hinala ka. Tapos, yung lalaki naman, gabi na umuwi. Kaya yun, lagi silang nag-aaway. Wala ba silang anak? Baka hindi na magkaanak yun. Kasi, wala silang ginawa. Kundi mag-away lagi. Hayaan na lang natin sila. Buhay naman nila yun. Kaya siguro pinaalis ng may-ari. Kasi, hindi maganda yun. Lagi silang nag-aaway. Eh di, wala nang nangungupahan dyan ngayon. Meron ulit. Eh sino naman yun? Yun nga ang sasabihin ko sa'yo, kanina pa. Ha? Ano yun? Nakita ko yung bagong lipat dyan kahapon. Eh nakausap mo ba? Hindi pa nga eh. Paano mo naman nalaman na dyan sila nakatira? Eh dyan sila pumasok eh. Kaya alam ko, sila yung bagong lipat dyan. Ah, kaya pala. Pero, nagtataka lang ako. Saan naman, Maring Ruby? Yung mag-asawa dyan, ang swerte ng lalaki. Paano mo naman nasabi yun? Paano? Yung babae, sobrang bata pa. At yung lalaki, parang anak lang siya. Talaga? Oo, at ang sobrang lambing nila. Kaya sigurado ako na mag-asawa sila. Baka naman, Sigurado ako, mag-asawa nga sila. Dalawa lang naman silang pumasok dyan sa loob ng bahay. Kaya alam ko, mag-asawa nga sila. talaga? At iba yung galawan ng babae. Parang iba talaga. Talaga, Maring Ruby? Oo, Mare. Pag nakita mo sila, sigurado ako, sasabihin mo,
tama ako sa mga sinasabi ko. Anong oras na pala? Pupunta pa ako ng tindahan, may bibilhin pa ako. Ganun ba, Mare? Sige na, hindi na ako magtatagal. Maglalaba pa kasi ako. Basta, pag may panahon ka, pumunta ka lang dito para makapagkwentuhan tayo. Sige, Mare. Sige, Mare. Ano kayang ginagawa ng dalawang mag-asawa ngayon? Mukhang hindi pa sila lumalabas maghapon. Siguro, nagkukulang lang lagi sa kwarto. Naku, grabe naman yung babae. Maiksi naman ang suot niya. Siguro, wala yung asawa niya. Kaya kung ano na lang ginagawa niya. Sa bagay, may edad na kasi lalaki. Kaya naghanap ng mas bata. Kawawa naman yung lalaki. Siguro, pineperahan lang niya yung lalaki. Kaya, pinatulan niya. Naghanap na lang sana yung lalaki ng kasing edad niya. Makaalis na nga. Sumasakit yung ulo ko sa nakikita ko. Magandang araw po. Kayo po ba yung bagong lipat sa tabi namin? Oo, kami nga. Kumusta naman po kayo? Mabuti naman kami. Ako nga po pala si Ruby. Ako naman si Manny. Nakita ko po pala kanina yung kasama niyong babae sa labas. Ah, si Mera? Opo. Bata pa siya, no? Mabuti at dito po kayo nangupahan. Oo. Gusto kasi ni Mera dito. Ah, ganun po ba? Kaya kung anong gusto niya, susundin ko. Naku, spoiled pala siya sa inyo. Oo naman. Lahat ang gusto niya, binibigay ko. Swerte naman po niya sa inyo. Oo, swerte din naman ako sa kanya. At pinagmalaki pa talaga niya. Oo naman po. Matampuin kasi yon pag hindi nasunod ang gusto niya. Ganun po ba? Naku, dapat po binibigay niyo lahat ng gusto niya. Oo, basta kaya ko, binibigay ko. Naku, mahirap naman pala pag nagtampo si Mira. Sinabi mo pa. Diyan lang po ako sa tabi niyo, nakatira. Sana makilala ko si Mira. Oo naman, mabait naman yun. Talaga po? Oo, at malambing din. Mukha naman po. Paano mo nalaman? Ah, wala po. Hula ko lang. Sige na po, baka naabala ko po kayo. Alis na po ako. Sige. Tama nga ang hinala ko sa dalawang yon. Kaya pinatulan siya nung Mira kasi may pera yung lalaki. Maring Mitch! Saan ka pupunta? Bibili sana ako ng asukal at kape. May bago na naman akong kwento sa'yo. Ano yun, Mare? Alam mo ba, nakita ko yung bagong kapitbahay namin. Ah, yun bang bagong lipat? Mira pala yung pangalan ng babae. Tapos, May nagpuntang lalaki doon. Tapos alam mo ba, yung babae, ang ikli ng suot niya. talaga ba? Oo. Tapos naghaharutan sila ng lalaki. Grabe yung babae. Hindi ba ang sabi mo, may asawa na yun? Oo. Asawa niya yung Manny. May edad na yun. Paano nangyari yun? Hindi kasi alam ng matanda yung ginagawa ng asawa niya. Naku po, Wala kasi dun yung lalaki. anong ibig mo sabihin, Mare?
Pumunta doon yung lalaki na bata pa. Tapos, naghaharutan sila habang wala yung matanda. Ibig mong sabihin, Mare, niloloko ng babae yung asawa niya? Baka, pwede. Malay natin, di ba? Naku, baka nagkakamali ka lang, Mare. Sigurado ako, yung mga ganong klaseng babae. Naku, Ikaw talaga, Maring Ruby. at ito pa, Mare. Nakausap ko yung lalaki. Si Mang Manny. Manny pala yung pangalan ng lalaki? Oo, kasi lahat ng gusto ng Mira, binibigay niya. Talaga, Mare? Swerte naman ng babae. Oo, kasi matampuhin daw yung babae. Kaya pala. Oo, baka kasi iwanan siya pag di siya sinunod. Grabe naman yun. Oo, Mare. Di ba ganun yun? Yung mga babaeng hindi nila naibibigay yung mga gusto nila? Sa bagay, Kaya lahat ng gusto ni Mira, binibigay niya. swerte naman niya. Kaso, kawawa yung lalaki, Mare. Bakit naman, Mare? Kasi, binibigay niya ang lahat dun kay Mira. Pero, niloloko pa din siya. Yun lang ang masakit, ang lokohin. Hay, may mga babae talaga na hindi makontento sa buhay. Kaya nga, Mare, Pag nagkataon, baka mahuli sila ng lalaki sa ginagawa nila. naku, Mare, malaking gulo yun. Sinabi mo pa, Mare. O siya, sige na, Mare. Napakwento na naman ako sa'yo. Bibili muna ako sa tindahan. Ganun ba? Sige. Naku, pinalayas na yata si Mira. Sinasabi ko na nga ba, hindi magtatagal, mauhuli din siya sa ginagawa niya. Naku, binigay na lahat yung gamit ng babae. Pinalayas na talaga siya. Kawawa naman. Ayan tuloy na pala mo. Hindi ka kasi makontento. Sarap na nga ng buhay mo. Mag-ingat ka ha. Sige, alis na po ako. Sige, mag-ingat ka. Kawawa naman yung matanda. Niloko lang siya. Tama ako sa mga hinala ko. Hindi magtatagal, maghihiwalay din ang dalawa. Maring Mitch! Maring Mitch! Halika muna dito! May sasabihin ako sa'yo. Mainit-init pa. Ano naman yun, Mare? Alam mo ba, naghiwalay na yung mag-asawa na bagong lipat dyan. Yung sinasabi mo dati sa akin? Oo, Mare. Hindi na siguro nakapagpigil yung matanda. Kaya pinalayas na niya yung babae. Naku, ang bilis naman. Kawawa naman yung matanda. Naiwan mag-isa. Wala na siyang kasama dyan ngayon. Wala na. Mag-isa na lang siya dyan ngayon. Kailan lang nung lumipat sila dyan ah? Oo, Mare. Yung mga ganong babae na bata pa, maghahanap talaga yon. Bakit yung iba, hindi naman? May edad na kasi lalaki. Kaya baka nagsawa na din. Hindi ba mabait yung lalaki? Sobrang bait ng lalaki. Kaya nga lahat ng gusto ng babae, binibigay niya. Oh, yun naman pala.
Pero naghiwalay pa rin sila. Ay nako, buhay nga naman. May mga hindi makontento sa buhay. Kaya ganun sila. Nakakalungkot naman yun, Mare. Kawawa yung lalaki. Sinabi mo pa, pag nakita mo itsura ng lalaki, habang paalis yung babae, naku, maawa ka. Oo nga, Mare. Sa kwento mo pa lang, nakakaawa na. Sabi ko sa'yo hindi magtatagal, mahuhuli ng lalaki yung ginagawa ng babae. Kaya nga eh. Diba, tama ako. Naku, kawawa naman si Mang Manny. Malapitan niya. Mang Manny, Oh, ikaw pala, Ruby. Halika, tuloy ka. kumusta na po kayo? Ito, sobrang lungkot. Dahil po ba kay Mira? Oo, Hindi na po ba siya babalik? hindi ko alam. Siguro, baka nakahanap na po siya ng iba. Ha? Anong ibig mo sabihin? Baka may ibang lalaki na siyang nahanap na mas bata. Ano? Mag-asawa na siya? Baka po, hindi ko po alam. Hindi niya gagawin yun. Gaano niyo po ba siya kakilala, Mang Manny? Teka, si Maring Ruby yan ah. Hayaan niyo na po si Mira, Mang Manny. At makakahanap din po kayo ng babae para sa inyo. Anong ibig mong sabihin, Ruby? Hindi po ba lumayas na si Mira, yung asawa niyo? Ano bang sinasabi mo, Ruby? Tama naman po yung sinabi ko, di ba, Mang Manny? Na asawa niyo po si Mira? Saan mo naman nalaman na asawa ko si Mira? Maring Ruby, Sa mga kilos niyo po, sobrang lapit niyo kasi sa isa't isa. Nagkakamali ka, Ruby. Bakit naman po, Mang Manny? Anak ko si Mira. Ano po? ibig sabihin, Maring Ruby, si... Mare. Pasensya na po kayo, Mang Manny. Sana nagtanong ka bago ka nag-isip ng masama. Kasi po, Pa, ang ganda dito sa probinsya, no? Kaya nga, anak. Kaya nga po gusto kong tumira dito pa. At gusto ko din, dito ka muna habang may trabaho pa po ako sa Maynila. Sabi ko naman sa'yo, anak. Sama na lang ako sa Maynila. Hindi pwede pa, kasi mapapagod ka lang doon. Basta, umuwi ka pag Sabado at Linggo, ha? Oo naman po, Pa. Ikaw talaga, anak. Masusunod naman ang gusto mo. Siyempre, Pa, para sa kabutihan mo din naman. Sige na nga. kalambing naman po kasi sa inyo ni Mira. Malambing na bata kasi si Mira. Kasi, nag-iisa ko siyang anak. Ganun po ba? Ganyan na pala ang iniisip mo sa amin ng anak ko. Pasensya na po kayo, Mang Manny. Ganyan ka ba talaga mag-isip, Ruby? Hindi naman po, Mang Manny. Nakita ko kasi minsan nung wala kayo, na may kausap na lalaki si Mira. O, pinsan, buti na padalaw ka. Oo, pinsan. May handaan kasi sa darating na linggo. Baka makapunta kayo ng Tito Manny. Sige, pupunta kami. Namimiss ko na din si tita. Alam mo, lagi ka niyang tinatanong sa akin. Kasi makulit ka daw. Hindi naman masyado. Oo, makulit ka daw. Hinahanap ka na. Pinsan ni Mira yon. Kapatid ko ang nanay niya. Ganun po ba? Huwag mong sabihin, pati yon.
pinag-isipan mo din sila ng hindi maganda. Pasensya na po kayo, Mang Manny, sa mga nagawa ko. Sana hindi na maulit ang ginawa mo, Ruby. Maring Ruby, Pasensya na po talaga kayo, Mang Manny. Sana mapatawad niyo po ako. Hindi mo ba alam na pwede kang makasuhan sa ginawa mo? Mga tao nga naman kung mag-isip sa kapwa. Hindi na po talaga mauulit, Mang Manny. Pasensya na po talaga. Siguraduhin mo lang, Ruby, na hindi na talaga maulit. Opo, Mang Manny. Pangako po, hindi na po mauulit. halika na Mare, uwi na tayo. Sige po, Mang Manny. Sige. Maring Ruby, ibig sabihin, lahat ng mga sinabi mo sa akin, hindi totoo? Naku, Maring Ruby, mabuti hindi ka nireklamo ni Mang Manny. Hindi ko naman sinasadya, Mare. Sa susunod, Mare, alamin mo muna lahat ng totoo bago mo ikwento. Pasensya ka na, Mare, sa akin. Hindi lahat ng nakikita ng mata ay totoo. Huwag husgahan ang mga taong hindi mo naman kilala, baka mapahamak ka pa.